Today is simple Wow. Yan. Kain tayo guys. Sarap. Sweet and spicy chicken feet adobo. Adidas. Yan. Ang sarap. Pangulam at pampulutan. Kain tayo. Thank you. Hello po guys. Welcome back po sa Simpleng Luto ni Enric Channel. So ngayon guys, gagawa po tayo ng simpleng recipe lang. Okay? So, pwedeng pangulam at saka pwedeng pangpulutan. Okay? So ngayon guys, ang lulutuin natin ang tinatawag na sweet and spicy chicken feet adobo, yung Adidas. Okay, yan guys. So ito yung mga ingredients guys. Una-una, siyempre, meron tayong ito yung Adidas, yung paanang manok. Okay? Chicken feet. 1 kilo po yan. So dapat tatanggalin natin yung mga kuko at saka yung halimbawa pag may itim-itim dito. So kukunin natin yan. So isang kilo yan, okay? So ngayon guys, meron tayong 2 kutsarang asukal yan. So depende kung gusto niyo sobrang tamis-tamis. So balance lang natin. At saka guys, meron tayong 2 kutsarang soy sauce. So dalawa lang yung ano natin kasi maglalagay tayo ng oyster sauce. At saka meron din tayong 2 kutsarang vinegar. At saka 1 pirasong onion, yung sibuyas. And of course, meron tayong bell pepper. Yan, 1 piraso yan. Malaki 1 piraso. Okay? So, at saka, so, meron tayong mga 4 na cloves ng bawang. Okay? And of course, mayroon tayong oyster sauce. So, depende sa inyo kung ano yung gusto nyong brand. At saka yung durog na paminta. At saka, of course, yung nagpapaano natin, dadala ng bida yung paanghang. So, depende sa inyo kung gaano karami yung sili. Okay? So, yan guys. Mga simpleng ingredients na natin. Masarap to. Okay? So, stay tuned lang po. Lulutuin na natin guys. Nagpainit tayo ng oil. Lalagay na natin yung bawang. So, kung napansin nyo, medyo ano naman sobrang marami. Medyo marami-rami. Kasi yung oil, magmimix yan mamaya. At saka, masarap pag malo-halo yung soy sauce. Yung ano natin, yung oyster. Okay? Medyo ganito karami na oil. Okay? So, lalagay na natin yung bawang. Ayan natin na maging golden brown. You hungry, baby? No. Okay. Teka, susunod na natin yung onion. Hindi pa masyadong golden brown. Huwag lang masyadong sunog. Ayan. Okay, yan na. Lalagay na natin yung onion. Halo lang tayo ng halo. And of course, susunod na natin yung so yan guys. Halo lang tayo ng halo. Yan. Natin. Ngayon guys, lalagay na natin yung una natin to kasi ano para manunuot talaga yung tamis-tamis niya, okay? Yan. Yan. Okay. Tutulong din yung asukal sa ano, pagpapalambot ng ano,
chicken feet natin. Of course, yung toyo. Yan. Huwag lang masyado maraming tuyo, 2 kutsara lang kasi maglalagay tayo ng oyster sauce mamaya. Mamaya na yung oyster sauce. Yan. Papalabasin muna natin yung katas niya. Lalagay tayo ng durog na paminta. Ayan. Okay. Halo. Okay. Yan guys, so tatakpan muna natin mga 10 minuto. Kung pwede nga, mga around 15 minutes para talagang ano yan. Pero mga 10 minuto bubuksan natin kasi baka masunog. Lalagay tayo ng tubig. Okay? So ngayon guys, bubuksan natin. Okay? Yung sabi ko kanina, yung pagluluto natin is 10 to 15 minutes. So binuksan ko 5 minutes kasi i-check ko baka masunog. Okay? So ganyan na yung itsura. Tingnan natin. Halo muna tayo. So kapag ganito, di pa kasi malambot yan eh. Yung estimated time natin na pagluluto is around 10 to 15 minutes. So binuksan ko after 5 minutes. Saka para lalambot talaga, lalagay tayo ng tubig. Okay? Kunti lang tubig kasi adobo eh. Baka maging adobaw kasi masabaw. Yan. Okay na yan. Para lang lalambot talaga yung natin. Okay? So yan tatakpan ulit natin. Another 5 minutes or 10 minutes para talagang lalambot siya. So in total 15 minutes yung pagluluto natin. Tsaka lalagay tayo mamaya ng bell pepper, yung sili natin at saka yung oyster sauce. So ito na guys, bubuksan natin, titingnan natin kung ano yung itsura. Okay? Yan. Yan mukhang masarap po talaga So, yung sabi ko 5 minutes binuksan ko, saka ngayon nagad ako ng 5 minutes. So, para hindi naman kayo mag-worry sa sa minuto. Tingin-tingin lang kayo kung malambot na, pwede na yan. So ngayon, susunod natin yung natin, yan. Vinegar, yan. Yan. Alam nyo guys, dapat nasa uli na yung vinegar kasi pag ilalagay mo yan sa unahan, babalik siya, titigas uli yung yung niluluto natin. And of course, lalagay na natin yung oyster sauce natin. Yan. Yan. Hindi ko muna ginalaw yung katapos paglagay ng vinegar kasi hindi maganda. Yan ko lang. Saglit. Okay? Saglit lang. Yan. Okay. So, depende na sa inyo kung anong i-add nyo mga seasoning. Tatakpan muna natin to katapos paghalo. Saka na natin. Sabay na natin yung bell pepper at saka yung yung sili natin. Okay? Halo muna tayo. Wow. Malambot na yan guys. Yun nga yung iba nga natatanggal na yung balat. Pangulam na, pangpulutan pa, right? Ayan, tatakpan natin saglit lang. Lalagay natin yung bell pepper at saka yung sili. So ngayon guys, lalagay na natin yung bell pepper natin at saka yung sili. Ayan. Okay, una natin itong bell pepper. Saka itong sili natin. Ito nagdadala ng bida. Kung gusto nyo mas mahangang pa, dadagdagan nyo na. Damihan nyo na. Pwede na to. Lalagay na natin to sa pinggan. Ayan.
Sa bandang huli ko na ilagay yung sili para mapipil talaga natin yung anghang. Okay? Yan guys. Takpan natin ng mga 2 minuto lang. Yan, kukunin na natin to. Okay. Ito na po yung ano natin. Sweet and spicy chicken feet adobo. Okay. So lalagay natin sa pinggan guys. Ulit lang. Ito na guys. Ito na po yung ano natin. Yung Adidas chicken feet sweet and spicy chicken feet adobo. Yan. Very saucy kasi naglagay tayo ng oyster sauce. Sana po nagustuhan nyo yung simpleng recipe natin at sana po patuloy po kayong susupport sa channel ko. At lalo na po sa mga bago po, sana po sa-subscribe po kayo at don't forget to press the notification bell po. Thank you po, thank you. Thank you Tika, titikim muna tayo. Yan lambot. Yan. Okay. Very saucy. Ang lambot, sarap, anghang. Matamis-tamis, maanghang. Thank you po, thank you po. God bless, God bless.